atur nasabak saging puto kamu lagi mo takinikan lagi mo ta ulo niya atur namanya bisa ulo niya naminite ako tiyan lagi ko dinipatay niya niya tayo ang magpupunta nah ante kebubayang Yazid kulit kayo niyo naginan so kapangarasi ginan so karat ang kapangarasi na si Yazid na wata ni Muawiyah aya sabab akela tong Yazid na sabab kaya mayan ang Muawiyah ka ini pamumunuan ni Muawiyah taman sa inikandanian sa suburno para bumana to si wata Yazid katawan tanu sa Abdurrahman bin Abi Bakr laki wa Aisyah radhiyallahu anha natingganan ni Yazid sa magatos ni dirham para bu pagutuan yan siya kini Yazid awat ni Muawiyah bukan itu ya saya bu ini simpel bu Abdurrahman abi udini bidunya yang tingin teriman pemati na kebarakan abu besana ke suaga makan ayah sambil dunia ini kepak lagi na mga kailangan niya kumatutulan kasututulan na katatagun sa lisong at luma iyo ko tadi mga terbaik itu kali berikita hindi mau natutulan iba ko na ilisan sa Quran kami kadang-kadang natutulan ng una tutulan ko Firaun mga dato ang mga kasi naging mga hadith ko nabi ako sumakitab sa history kaya nutulong sumada to ang mga kasi para kapan ang isa tuwa kung ako din taong kami kang mabalo yung mga kasi kaya katur Allah sa Quran ibaratun lingulin albab sututulan ko niya mauna na kesukatan at Nabi sa tuma ng mga tao ang mga nalagkasyakan Al-Quran Hindi sa pangalok sa mga pagariami ay pagorya ko siya at pagorya mo siya lagi kaya tutulan sa kaya mama at tangarasin talibuno ang mama ay katawin niyo na liguma o kapatay siya kini dapat ko mga buotan uban ni Israel ay tutulan mo nas kanyan na akim ay man akim na balak likuta na sila ng buota at turumay nasawa sa iyo tali ng amuta na tiyok po niya sa Allah Lapangin syukur ko Allah, di mata mga syukur ko. Na ayat naman, akyat tupuin niya po Allah. Na niya bumunuan sa mga wata. Ayat bumunuin ang mga wata. Abunuin naging puto wata. Si saging puto suldawalay lang. Na ipulubong yan, saging puto niya kadan makano, akan ano ko niya. Naroon yan, bubulog ang naging puto ang mga bangkay, mga wata, at bubulog yan, para dan na ebidensya agilkan. Yan ay sa gawin, natigo ni karumah nila higyan karumako. Kapal na kinakandang nilubog kayo niya. Mata-mata natigi karumah niya. Aging kaya nilubog ka na kumah kamu at tiwag wallah. Natigo-tigo kaya pawala mama. Law anna Allah yuakhiduni ala shay'in lakana akhadani fi yawmi fa'altu kada wa kada. Iyon natin kulit na pagkutuma at tiwag wallah. O pamatiin at tiwag na wallah na may tiwag wallah. Kaay kada kalatin na may patayan at mawawata. Tumutok po siya yun. Matagas yun. Ha? Na-epituro ikaman yan. Sama na atin. Lagi ka sasabot na inna Allah laysa bidalikin dalik laka. Di ka tingin sasabot na sa Allah na linawa niya pagkagetin. Allah lagi kayo pinuro lang ang marata. Di ang mumunuan ka sa mga. Sama niya tingin na dapat mapano so sa kanungka. Naandun niya tingin ikapuno sa kanungka. Natumakan naging kumamur ka Allah. Nada ka di po makinig niya gitu. Ya pita, lagi mau mapita. Humindi pa siya ito ang hinilubak man sa bulo niya. Ayam yung manisaliw. Nagulamay ni. Huwag atong aguluma mamagari. Mamawata ang aguluma. Alayhima al-huli. Aging puto-ado atong mga aguluma napakandidita rin silang umalok silang sa mga imbulawan. Mana ang mga wata akawas. Nasukairan lagi kaya marat na ilalag, adarwa ka. At hindi nakataya sumapia ka, riyo ko kakulunga ka no. Namiya ka na ako pa nakatutuwa ka pa lagi ng mga pulawan nila. Inibitira, inilagay ko tadukat ang mga wata sa mukit sa kapangakal. Inakali lagi ko tadukat ang mga wata. Kahit tigit mga wata, nagilaw man na yung ulot madura sa walay, kaan na yung kiratan. Nangiyunod ang mamugi ang mga wata, ada mga lalagi. Agar ito.
Lagi ko mapakasugin sinansawanay. Nakinuha niya yung supay tao. Nakinuha man niya ito aging puto kampinan yan. Nakiya ka titirian. Inititirian aging puto ako. Aging puto mga dugo mo. Iya muluyan siya. Lagi ko mapamunuyan sila. Nasa kamutok man. Alikaan naging puto madalang akalot. Sisaging puto sundawan niya. Iya musirin naging puto mga bangkay. Aging puto adu atau amadali. Para dedin agtuto. Dedakil katay bidisi. Lagi po magagawin, kami ang kawilakal, sulukas aging puto magari ang mga wata. Alin ba o maging kay mga wata yan? Lagi kumapitan na pimbubanugin. Umang idarpaan na siyuan, na pimbubanugin naging kay dukat ang mga wata yan, ang mga bugumama, na dad na pimbuban yan yan. Naya siya aging kay mama na megapas, saging puto nabi, saging puto masa. Aaya nabi saging puto masana panubok kung mga nabi ko Bani Israel. Basta man yung Bani Israel na mga buwataan o Israel. Kaya man nagiuta Bani na mga buwataan. Nagiuta Israel na sa katutuwa manusya agito sunabiyullah Yaqub. Anda sunabiyullah Yaqub. Dapat nakatawan tanong ka. Ika kubuloy at ipin Muslim. Uli ka katawan sunabiyullah Yaqub. Bapadalan kung mga nabi ay 25 ang mga nabi ko Quran. Ang uli ka siya ng katuawi. Nali ka kubuloy ang Muslim. Sunabiyullah Yaqub na wata Nabiyullah Ishaq. Na sunabiyullah Ishaq na wata Nabiyullah Ibrahim. Hindi ka silsina. Nah, yan po ito ang nabi. Apan ko mga butan Nabiyullah Yaqub alaihi salam na sumiwa naging putwa ama aging putwa duka to ang mga bugunuan. Agi ko makaumo natin na hey Nabiyullah. Ya ko makurmat kin pagdi ko pa barka. Pagdi ko pa barka gi kay wila ka lang. Natin yung putwa lagi ko na wila ka lang pa. Natin na wila ka lang. Nasudo ka to ang mga watak na mga bugumama. Akong busir natin rugi sa walay. Natapakat iman ko na dasiran din mga kubang. Nabimbangan mga sila natin kung barang-barang adal pa na din na bakliran natin tukan. Nasakati na nabigawawa na aampun sa panglingka. Kaya kaya tingin na adlam yung karangan. Api ang gibot tingin na kaya tukawin kung anta imiyakapo sa kita ng mga watak. Anto na inisimulog yung kutuwa nabi. Dahil tingin pagarya na pag-isubos ka. Hal ka na lahuma lu'batun yal'abani biha. Tingin na pag-isubos ka para katukawan-tawan na silang matatag. Naging ka ng adu atau mga watak ang mga bugumama. Baad na kanalayaman adiran ng gita-gitaan. Baad na tingin na kanalayaman adiran ng paglutungan. Na sumimbag aging kutuwa amairan. At tingin na tingin nabi wallah uhay adan. Adan adiran ng gita-gitaan. Adiran di syariah. Na tingin mo talaga ito na. Na tingin na may tuwa aso. At tingin na asuiran. Amay tuwa gito adiran di paglutungan. Diri manbuat-buatan, terus yang anu ni amanin na petumbang, udiran di kita sendiri. Kasi saging puto masa, nasuka ayam sa aso na papakain mo pagwago. Ugit nasuka pakatali ko mga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kaharam yan suka ayam sa aso, sisa sundawan. Na di baging po mga Nabi, abad yan di kapakai, tini ibihi, di kapakai, amawit karang lagi ang naasuran. Kuitang parang natin. Namagan ang sumagan na nabiyan yung naging kutuwa mama. Nakinuha niya yung sawa na naging kutuwa aso. Adi kita naging kutuwa mga watayan. Natiyong yan sa naging kutuwa nabi. Agi umiwan niya sa naging kutuwa nabi. Naging kutuwa may tuwa aso. Fakala'a khatamahu. Nainidaan naging kutuwa nabi. Naging kutuwa sisingin. Kaya lisun amya kuwasaya. Na sumanga nabi na sunnatiran aging puto kasisi. Aman ko nabi kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat sa sunnatiran aging puto absolutian sa sisi. Sa tanong ko na mga dato. Na sunnat terkata aging puto kasisi. Ama kami ka trup ya sunnaw nabi nalitan kulug. Ano ba talo pati pilutan? Aya pa na sunna asising mga dato na silver. Kay haram na katano sa kasising sa bulawan ng mga mama. Sibul ang pipa kay kumabay. Ay akatul nabi na hurrimat dhahabu ala dhukuri ummati kaya kaharamat yung nabi wallah
sukang bulawan si kung mga mama kung mga umatakan wa uhilla li inafiha na si halal wallah kung mga bubay kung mga umatakan mga nani na sa kanong mga bubay na halal na kanong sukang bulawan api ang languan ating duluyo api ang kasulot iyo sa sising abulawan na ibubugay ng kanuanan wallahu ta'ala law dapat winas kami mga dato na ibubin pa kayo kami na saktiman asising aginan isudnaw nabi na anong panarupaan yan kadigyo pa kayo ibabaloy ang abulawan na aya sunat yan na silver na anda siya sulutan na balanguan naging kaya tinulutan na buta pa kaya taguan sa sising ang ilukas sunat kaya may aloy sa hadith at asising Nabi sallallahu alaihi wasallam na si inyang suluta si sa tingting yan kunabas sa amalima, kunabas sa tuturo, kunabas sa malabaw, kunabas sa diramanis kaya kasising Nabi na tingting naman ada din sumasagot auto na inda naging kaya Nabi naging kaya sisinya naging pandal yan wada'an Nabi khatamahu bayna aynayhi na ini dekat yan saging kutwa pagultan aging kutwa mata aging kutwa aso ini dekat yan aging kumidekat yan na Peter na hay aso nalakaw pa rin nagigilo pa ang kasundar pa ang katatabuhan saging kutwa mga wata iyaki luminyod naging kutwa aso tatawfikan wallah natigo Nabi saging kutwa mama tingin pagaya iman to tingin aliw kamangko na kundulol ka aging kutwa aso di nga din bulag ang mata sa din sa walay asundan yan nasul kumang katuso sa lulus atap ano kata napitun duga iya kito aging kutwa aso nada amati adinem nikatun duga na sumib laging kaya aso sa aging kutwa walay aging tuswalay aging kutwa kilin asos pit aging kumakasundod na memang bubo aging kaya aso bubo ni naging kutwa darpa aging itong kumikarang yan ang mauman ni naging kutwa tambun at tambunan dito so at ikakalot ang madar makalot araw kinupulog aging kutwa pagpulugin ang mga mata at tambunan niya gito aging kumaw ka aging kutwa aso na inipamayang pengin ay kugit arakis ang inipangupay niyan aging kutwa ang wala askin niya ang aging kumain ay aging kutwa mga natigil aging itos sa banda aging kaya pugay aging kaya aso na ada sikreto matatapsin na kumiwa siya ito sa sakran na kaya din naging kaya pugay naging kaya aso na kagin kumakanot yan na miyag-lam yan ang malag musupakan na piyang at tumaneron na kagin kumauman ni naging puto mga bangkay na miyemang sa siya kito na rumiyanon miyagay sa mga bangkay naging pagkataw mga matay Allah na magalang sumagal na iniripot yan mula ko sa iyong puto masa at hinagato ko tumiyan doon sudlo ka tao ang mga watak na ino doon na niyawayan ang niyamatay sila dakpan niyo at tigil sukirok sa iyong kutawanan nabiyaging gigilo ba ulit ko sukirok sa iyong kutawanan nabiyan ko na si Jagil inamin niya naging utak pa niya kasalan niya ginawa siya ka nagtigil ng budugas nabiyaging tawag ang iyong kutawanan to tsunami sa iyong kutamasa kaya pag-isun kukuman nabasaging ang masaka ni matay ang pulis na si Tolpo utang may pagapas ni Tolpo Tolpo tunay ko kumanaya yang amuno kami ang kurumay na tunay ko Allahu Akbar at na kay mga muftiyan na mga ulama dalawa ni mga ulama ay di pagapasan na Tolpo ayat ewag lagi kutwa na ito so Nabi kaya tigil Nabi nabutali ngayon di sa kuma at tigil kutwa Nabi asa mapatingin sa siya ini na miya tanto askay ni miya kapulo sa kaya kanya ng lawata na ay magkukumanin ang bulo masalin sa miya kapulo ng bulo okay na tigil yung kutwa Nabi na kanabadayin ang bulo ka daan ang diman siya ini sa ayaw okay na ang diman ako napakarpa sa kanyang kutukod si kusud o salungan para mailay mga tao
pabantay ang mga tao, ang makabuligihan alison, asada sa mga bibigyan, apulaw na, sa lagi na kaya, bibulaw na kaya nagkikiswaya. Para kalo sa mga dapat. Nabirat niya lagi po ito na ito, yung po ito na, hindi ko kumanong ito. Na biya karpayan sa gito putuan tukod na biya kat hindi lagi mo katukod sa biya kasi sa lagi hinitiutok sa iyong katus. Na dito kung lagi putuan na ito akate lagi kaya matagas yun barabos sa ataw na salin sa mga bibigyan at pinaruang naman mo lagi kasuayan na munod na lagi nagkukong lagi mo tawara sa munod yan ko masimisisya ay Peter ibisisya na hekar mo ako. Iba ginatihin sa ipula lang akaratan. Abso marang posta, talagang kadaging kaya hindi di ka pamuno sa mga wata ada mga salayan. Mata-mataan at tumakabuhur ka wala. Naliba, kaya wala kong katigin. Kaya mo na inidawang karang, nadawan at tumamur ka wala. Naiba to, niyo ka umur ka wala. Napakirin sa ikaw marang ka. Nauna may kautantang tumuraw siya. Ito, habiyan kalimayan ako sa mga kalimayan. Nag-YouTube, ayabiyan ko siya. Tawad. Anong sabi mga pagaliming nagdaab niya marasi, niya mulo, bila nalim, niya makal. Ay mong ka nasipo koreano nagtiubuan mo. Na para pagkadatan umatay, sa kanya, niya na lagi mong kanong asilimang, isa niya mala at tumargatan. Maging kaya kapit ay umatuan ay, maging mo kayo na niya, nalita nung katawan natin pagkatanong dulgatan. Na para pagkadatan mo, umanakul mo, na mamagaman tanong. Ay dapat yun. Managilan ka to sa kapangaras. Maginon mo lang tanong kumandagan tanong. Kung maging nga Disimbre, na ayaman ako ng gilan tanong, nabat tanong magpakatulog sa sukuran mo pa. Bala ka tanong mabaloy ang magrap sa 5 awak ko. Basta mo ka sa 5 awak ko, na kahit ano sa sanggay, masagi mo kadagangan ka. Nasimuyan mo, para yan nagkikul arantay kami sa sanggulay sa iyong talikka. Makasimuyan ka na, at tapos ka pa lagi mo kalingan mo. Bagi mo ito, hindi tundo-tundo, bagi mo tamawag ko. Dahil nalapot na lang mo ikaw, limbali ka amarasi. Nananaywang kaso, hindi ba huwag mo, hindi ka tubag. Nagkumaka lagi mo katubag. Kaya si tanong kita tabi sa liyan ka, sa mapsagin kaya kinihulog ang kaya oras, na sigod at ano pankanduan, nasuad na mga pakaisilian at punggalian, at yun makararayag na pakaisilian, insyaAllah, asumbo rin tanong po taman at tuloy. Nanamyan nagtanong lagi yung tuwa-tuwa. Mga patwa ini ang mga patatanong mga ulama. Kaya mana niya, nangguin na mga pakaisultan, na ipakaisultan. Kuwan. Are praise. Mga simbol na yung pakaisul. Ya ano yang kaya saiktan basis na sunat. Oh. Na para pito kawantan no. Gira ko na madalap kire taon. Na diyong ito pambrislit kapagtan si kumama ang diyong ito pasilay. Tunuto. Lupa kayo ito wantan ka. Siyempre pa. Mga luksami, mga pagaliyabi, dito kumapia, kaya pa kayo sa ginaluksan. Sumipan pagkakatanon ang mga mama na makabibinatan sa hukuman ang gusto mga bayi. Si kung mga bayi, napipulkay kayo ng Islam, aging buto ang kasulutihan sa Jiwerli. Si kung apia ang liran sulta kung mga anggota nila. Kapag sa kanila, ang magarit na susurubay, kapag sila ay surubay, kapag ang marindi surubay, kapag ang sumulot surubay sa singkil. Kung singkil, lagi ng surinti aski. Nalangunanan, biblo tayo Islam si Dubai. Sa tanong pa naman ito, ayaw mo biblo tayo tanong Islam na sisip. Suka sila'y, nagiratanong ka pa kayo mga dato. Espesyal ng kumabay, pakasaya ka kumay. Lagi mamuto ka printing, nagiratanong ka pa kayo mga dato. Ayaw mo, may pakairakatan, lagi mo na kailangan. Lagi mo ID, kasi na kailangan. Ira pwede ka. Lagi mamugin mo ito as arilos, nakaisolilos na kailangan, ay pigilay sa oras. Lagi tuwi may pakairakatan, agugin niya kasi siya. Nagiratanong ka pa kayo sa singkil. Singkil ka na, may bayot ka. Simpunan, people kayo ko, mga bayo. Banyo ito niya ka na, ito. Ito na palit na pa kayo siya. Maestra ano?
Kadua pareksyon Ariana Nina. ada na tinitiro wa mga ulama usumeng tao na anak tutugta ang tutugta nilita wa Antonoto untuk usumeng tao pa ma tutugta ang tutugta Antonay bidanya sa inshallah na dito kan kemalahan na palagi na si bukan Ayami kung mga ulama tanong ang mga Shafi'i. Ay madhab tanong na Shafi'i. Sukasimbayang mo tao at itampululwa, manaskada to na bisimbayang at itampululwa ka, na benar o korek, balik na minto to sa koyang ka, ugit na kurang ibalas, makro. Kurang ibalas. Hindi sabab ka po makagulong ka, so kada yan ibalas, na bisimbayang ka, na makatutup ka, hindi na makatutupan ka. Hindi ka na inimalas. Ayako ang hadith ang ianuin ko Aisha radiyallahu anha hina kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yalbasu kalansuwatan bayda sabun-sabran at ibu Aisha aswatingin sukarwakan ang Nabi sallallahu alayhi wa sallam na aya ula-ulan yan na sulut kaniyan sa tuto. Nah dito to panutulun ko Aisha inunta na inutukuyan niya yung mga sahabat. Kapag di ka tayo mga sahabat, nasuka minalikuto. Ito to pripitaw Aisha. Na inutulikun wa Aisha para kutabi sa mga puso sa buhay ang mga kaugito-gito nabi. Nasuka tutok na kaugito-gita ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na kung katutok aayan niya kaum na pangingiring ka Nabi, lubaya ka kung paparangayan Nabi na bilas ang kaum o kaustana sa manapanas. Pag-isip yung pagalitan mo, ito na ako ikukuman, nagyong ito panganan kan inami ka diwong may saraw na 5. Ay mambukuan, ifta ng mga ulama tanong ang mga Shafi'i na sukay nung anta kakakan ang bulalan sa diwang kalima na makro. Nayaman na makro na kaya kagugulong lola. Naukabaya ka ang mga pagkasabalas na managkiling kaging ko ito makro. Kaya nakakan sa diwang nagukay nung adiwa, makro. Kaya kagugul. Kung mga anabalas ka na din kayo balas wala, naging gulaw lang kaging ko ito makro. Naupo ka sa kalakihan ibalas, nakawanan akan ka. Kaya katulong nabi, sisaging ko ito bumamapun at hinaya ulang, kul hiyaminik. Amay kakun ka at tibulabi na aya usarang kalima na kawanan. Maano to sa aya sunnaw nabi ay kuntano na kawanan. Haging kaya kawanan na pusar ulong diyo. Haging kaya panadiwang na pusar umasi. Oh. Pero kenapa lang tumiharang maging ito ako? Panganan. Kenapa? Kamu tuh harap. Ay, sa kenapa kasi na ako? Mano nirong panganin niya gagawin na ako kumano ka pananda. So kasanda mga luksami na mga pagariyami na ad na mga bitigan niya. Igira amya kamu ay naging kuto bitigan niya nasak aging kuto kasanda sa daan siya. Uwi naging may kasanda sa mga Pilipinas naging pa maging ang mga ponsyap ad na agreement at pilmani wag uging kasiyad di ang nakaponsya. Naging ang ikasanda ay ini sa parudiskan. Sabab sa aging kuto agreement at pilmani na makasusunod naging kuto agreement ko kapriba. O pamaka din ka migasui aging kutua pera kuan pera kay mo pangiran ka naging kaya bulawan ka ini sanda kagiran na palalubunian kasi sa Islam nada ka palalubur ikaw pa kay mga adalo pag mo kay sanda pa para man ang kuis naging na ipudimba ano sa punsya hindi sabab haram so kasanda sa punsya o si kasinda kung lagi ka muslim makatawan ni sukuma na kasanda ada ka palalubur na ito ba kay bagaimana nakasanda na apero ako ka sa balas. At yung nakaging kutwa tamok, aging kutwa tao, kaging ito namatag asaligan. O pa makadito ka ba yung aging kutwa pagkapagaring ka, pisulin ka sa kirak, na mo maging kutwa diyan kapasaligan, pusan yung aging kaya ko niya, bulawan niya.
Napalabot na ako naging utwa, iyautan ko na tabo. Yun tika sanda ang Islam. Dahil ka pala lubat tika, o maging masalago na pala lubat na yun. Haram! Ini sadar lagi mo tawalin na mababaling ka, nagtiga basta di ka makabayin ko sa lagun, nawali amin lagi mawaling ka. Haraman ako Islam. Daa ka palilubwa, si kukasanda, kaayaan ka kukasanda, nakapuro ka pa sa balas. Naba ka susup sa kamapian. Kapung ka susup sa kamapian, na interest to, nagito di ka ulog ka kukaprima. Dia ko to mi pantag ko kasanda na ipanapagi nakatanusan na basta asanda napakatatarget. Kaya ko to ba si Sheikh kaya kasanda nakapuro. Lagi naman to na inisandar ka, lagi ko to inisandar ka, hadir ka ke pakai ubang auto usbai. O kakagia ino to imipuro ka. Lawan taman asyay, wana maradiu anta ka marilos, anta ka mawalay, na kami sandar ka. Na kailangan sir ka na di ka pa kayo utubos subay ka basta ko subar ko to na yun siya kasi kung nahuta na Ibarat mano pagi ibarat na natamok tayo ibarat datara nga mga ko kutanod na ibarat to at natamok ka na kailangan kasi yung pabilisan na tinguhuan bulubasa na ubata din na piligan na mati nawari at ilino siya kan sa paun siya na di kan aunon sa ayat na lihat takon na dito ni kapapos takon Api apa ayah lihat taka na kapwis ay na kaya pagilay doon lagi mo kapinir mani. Ino ka panminir masagin mo ito apirma at nakapalilibon kamana sa mga kayo man. Nagyuti pagilay. Kaya doon sa karunong ko Allah Ta'ala. Api apa tiga itu ayat na niya karong nakapusya. Basta firma karon lagi itu tiga siya. Hindi naman na pagbaruan ng firma firma. Kuan, mas tunggod na utang ka kapag ka lagi ka Muslim sa kautan ada ako interest. Kuan. Adi ko na paisig ng pagalitan. Adi ko na kaya gani ng ulama gira ko na misyurut sumama na masusugot ang mura. Ino benaray. Kaya pa kay sir mo, na naato na ang aurat umama, adi ko pa kay ibanin itong pagpinilay, si kumakataw. Kuha. Ay aurat umama, adi ko pa kay ibanin itong pagpinilay kumakataw, o makapagilay niyang kumakataw na meron siya kuha. Meron siya kasi kuha. Na ipuhon sa gingkialab, nataman sa puso. Ipuhon sa gingkialab, nataman sa puso. Natalos ka. Lakanan yun, namasok sa mga tao. Pero dito sa ano san mana